Hey, welcome back sa ating channel guys. Alright, yan, magluluto tayo ng pulutan dito guys. Madali ang pulutan. Ayan, meron tayong whole chicken dito. Marinated in overnight with Nor seasoning guys, with soy sauce. At ilagyan na natin ng paminta yan guys. At sa kanyang barbecue with garlic guys. So yan. Ayan, turbo boiler natin guys. Yan. Isa-set natin in 30 minutes guys. At tara, lulutuin na natin dito guys. Let's go, let's go. Ayan guys, luto na ang ating madali ang pulutan guys. Lechon manok. Alright. Ilabas na ang alak. At kanin na rin para kumain na din tayo nito. Let's go. Subscribe na kayo guys sa ating channel. Let's go.